let's have some fun. Kami ang Bastos Gang. Come on everybody, let's have some fun. Excuse me, sir. Bakit? Pwede mo bang pakiubad ng sapatos niyo? Para saan? Basta po, ubarin niyo na lang. Please. Ano ba naman yung patakaran niyo, miss? Ba't kailangan ba maghubad? Ang OA niyo naman, sir. Hindi niyo naman kasi sapatos yan. Hoy, kuya. Akin yung sandals. Ubarin mo yan, ha? Ubarin mo yan. Excuse me, ikaw po ba si Miss Kinukuto? Oo, ako nga. Ay naku, pasensya na po kung natagalan. Don't worry ma'am. Dala ko na po yung item. Ito na po ang kuntas. Totoong ginto ba to? Yes ma'am, 86 karat gold po yan. Talaga lang ha? Teka, bakit ganito? Ang alin po? Sira yung lock. Ay naku, pasensya na po ma'am. Nanlaban po kasi yung Ma'am, from States po yan. Raygan Nobini Raygan Nobini Sabi Kupan Raygan Nobini Hoy, babae. Ikaw ang kumuha ng pagkain ko dito, no? Anong pinagsasasabi mo? Wala akong alam dyan, ha? Dito ko lang yung nilagay, eh. At saka tayong dalawa lang yung palaging nandito. May nakita akong donut dyan. Pero may mga amag na yon. Hindi mo na yun makakain, kaya tinapon ko na lang din. Ba't mo naman tinapon? Makakain ko pa yun, eh. Hindi na nga. Kulay green na. May mga amag na. Bulok na. Di ba? Sa mga di nabubulok mo yung nakita? Oo. Hindi yun mabubulok. Lo hago rico pa' convencerte. Si estás con tu novio, mami, fuck that. Porque cuando tengo novio es una bronca. Uy, me manda fotos de su boca. Provocativa, sucia y loca. Siempre el mismo. Ate? Ate, tara na! Bilis! Ba't di kayong sumundo? Di ka pa marunong, di ba? Okay na naman ako. Tara na! Asan pala si Papa? Ba't di siya yung sumundo? Nasa hospital, dinala si Bunso. Ha? Anong nangyari kay Bunso? Nadisgrasya, ate. Nahulog sa motor. Bakit? Sino ba yung nag-drive, ha? Ako. Tara na! Bilis! Punta na tayo sa hospital. Opo, di ba doubles kayo? Oo. Ba't nandito ka? Nag-walkout kasi ako. Bakit? Kasi hindi ako pinapatama ng magaling kong kasama. Tingnan mo, oh, sa kanya lahat. Pag nakakita ng pera sa basura sa ibang bansa, maybe the owner misplaced it. Sa Pinas, tama nga sila, may pera sa basura. Yan ang Pinoy! Hoy! Hoy!
Hoy, ano to ha? Nagpa-party kayo kahit EZQ? Oo, alam naman namin yan. Pero paminsan-minsan lang to, kaya sinulit na namin, diba? Bakit ha? Alam niyo naman palang EZQ. Isusumbong ko talaga kayo kay Kapitan. Hindi pwede yan. Hindi pwede. Bakit ha? Kasi, si Kapitan yung nagaya sa amin. Party niya to, ha? Party niya. Siya. Magandang araw po. Pili na po kayo. Magandang araw po. Magandang araw po. Ano po sa atin? Meron ba kayong gamot sa lagnat? Meron po. 50 pesos. Yung gamot sa ubo? Meron po. 30 pesos lang. Yung gamot sa TB? Meron po. 10 pesos lang. Naku, anak. Tsaka na lang muna tayo bumili ng gamot pag may TB ka na. Sino naman? Kawawa naman. Tabi. Sir, kayo po ba yung rescuer? Hindi. Pero ano bang nangyari sa kanya? Nahulog daw! Ganon? Oo, tumawag na tayo ng rescue! Rescue. Wag na. Hindi na kailangan. Bakit naman, sir? Kasi wala na yan, oh. Patay na. Grabe ka naman kung makapagsalita. Parang wala kang kaluluwa. Teka. Sandali. Ano? Yung ano? Yung kaluluwa niya. Nasa likuran mo. Caliente, quiero que lo mueva la chica independiente. Vuelve, pum, de frente. Pa' yo te imagino 20 poses diferentes. Vente que nos vamos. Bakit, miss? Nakuryente yung mama, oh! Pwede pa ba kayong tumawag ng ambulansya? Wala po kasi akong pantawag. Naku, wag na. Bilis na po! Baka mabuhay pa siya! Tumawag na kayo, please! Miss, wag na tayo magsayang ng effort. Hindi din naman niya masasagot. Ha? At paano nyo naman po nasabi yan, Aber? Iyan yung tatawagan mo, oh. Siya yung driver ng ambulansya. Vamos a jugar goloso. Sube y baja, yo te lo rozo. Excuse me? Yes? Mara? Clara! Mara! Clara! Nabuhay ko nga si Mara! Hindi kita nakilala dahil sa face mask mo. Pero kumusta ka na? So, okay lang. Ikaw, kumusta ka, Clara? Ito, masaya pa din. Pero anong Clara? Hindi naman ako si Clara. Okay lang yan. Hindi din naman ako si Mara.